Oh. Yan na naman Kuya Ronnie. Dyan lang talaga sa gilid. ay original to, laki na naman to. Oh, original na naman. Oh, dyan lang pala Kuya Ronnie, wag mo na masyadong lakasan. Oh, oh. Oh, may inaano mo lang, may laman na. Original yan. Original na Kuya Ronnie. Oh, original na. Oh. Grabe yung lagi. Ito kasi akin na. Ito ayan, bigyan natin ito. Yun ano mo rin yan, magagamay mo rin yung kagatan dito. Yan ito pa. Ayan, bigyan natin dumati. Mamaya maaga pa ito, kagat pa, maaga pa kasi. Ba't maaga pa naman kasi ayan kasi shoutout pa kami, shoutout ka tayo. Ayan, hindi kasi sa mga kaibigan ko dyan. Ayan, mga Rosario Anglers, no? Ayan, diretso lang todo. Ito na yung compound matoy, ano to? RMDP. Ayan. Hello po, bibe. Wala matoy. Pwede na ito matoy. Pwede niya lakarin. Yan. Dulong-dulo na yung matoy. Marami tayo ngayon matoy. Marami. Is excited to. Shoutout nga pala kay Kuya Delphin Padilla. Yan. Kay Kuya Manoy Noel Cruz. At sa mga kasamaan niya sa trabaho dyan sa China. Yan. Mega lang shoutout po sa inyong lahat mga toy. Sa mga silent viewers natin, maraming salamat po. Dayan Anglers, Jake Vlog, mega love shout out. Kachoy din tayo. Yan, Kachoy Fred, mega love shout out. Fred Soles, Alfred Soles, yan, mega love shout out. Dito lang mga tayo, diretso lang tayo dito. Pinakang dulo street lang naman to. Yan, sa mga Pasig Fire and Rescue Team, mega love shout out. Yan, Laguna Anglers. Yan, thank you so much sa inyo mga toy. Tara na, Talim Anglers Island, Talim Island Anglers. Yun, Parimart Gondra, yung Gondra family dyan sa Barangay Kasili. Shoutout po sa inyong lahat mga toy. Taga Bicol na supporters natin, thank you so much. At kung saan man kayo naabot ng aking channel, ito lang mga toy, pag diretso yung ganyan, ito na yun. Pag kaliwa lang konti, andyan andun may mga grupo na sumubra ata. Binidyo ko lang mga toy, pagpasensya nyo na mga toy, kasi yung street na yun mga toy, bago tayo kumanan doon, Sitio Lumang Ilog pala yun. Andun sila dito. Ang dami nila mga toy. Ayan, andyan na mga toy, yung Idol Dilmar. Kung ano katoy. Ayun, Kachoy Christian, good morning. Ay, kabing mo, akala ko di ka makapamit Manoy. Maganda ka pa sa morning. Si Manoy, si Mac andon. Dito tayo Kachoy. Diyan, dito. Yan, fishing spot na yan, buong pag ano yan. May naka-spot niya. Maaluwang naman yan, Kachoy. Oo. Pwede mo. Sarge. Ay, na-miss ko to si Sarge, oh. Anoy. Uy, si Mac, oh. Oo nga. Makasama nga namin eh. Tara, mas maganda dyan, maaga. Kasi palagi nga dyan sana mo. Baka wala kang makain mamaya eh. Diyan. Wala si ano. Magkain mo yan ha. Tara. Tara mga toy, para ano, maganda dito, maaga. Tara no. Let's go mga toy. Dito lang siya mga toy. Ipakita ko sa inyo mga toy yung spot para makita nyo kung ano yun. Yan doon mga toy, pwede doon. Maluwang tong spot at mga toy, yan. Dito, kabila.
Dito lang tayo mga toy. Ah, sabi ko sa'yo, lalaki ng dalag dito. Lalaki ng dalag dito. San Benito, ilayo mo po kami sa makamandag niyong alaga. Ito. Dalag oh, tumalon. Dito kami mga tinakakuha ni ano, ni Manoy Vic oh. Sino ispat dito ka tayo? Pwede kayo magdalag muna maaga. Yan, dito mga tayo, ang ganda oh. Oh. Dito ako nakarami, kami Manoy Vic oh. Oh, dyan oh. Dito. Bottom. Hindi, ano, bottom pa ganun doon. Tapos floater ako doon oh, sa Mikanggong. Mga boys, Delmar! Yeah, Manoy, good morning Kabinggit. Bayabas! Nung babayabas sa akin. May may-ari nito. Ano, pre yan, pre. Hindi ako ligaan eh. Kaya Rodi. Katsoy, ispat ka dun. Idol Mac, doon ka sa may ano, harvester. Ay, harvester. Kinana kami ni Idol Pachoy dito, yan o. Yun, good morning mga ka-Aldol Delmar. Naka-pist na rin sa spot ni May pwesto na oh. Ang ganda ng pisto mo dyan, buhay. Dito ako sa ibang spot, dito. Para ibang view naman. Sige dito lang ako, sabay banda rito banda. Doon ako sa kabila eh. Tara, Sarge, dito tayo Sarge. dito tayo Sarge. Dito tayo mga toy. Sige, good luck sa inyo. Dito naman tayo mga toy sa iba. Ibang view na naman tayo. Para maiba naman yung spot natin dito tayo. Si Kachoy Bernard. Huli ka ngayon. Kachoy Bernard. Yun o. Kachoy, thank you oh. Dami kasamang tropa. Bruce Anglers. Tsaka ano, Kapi Fishing. Si Manoy Vic kaya. Ayaw mo lang. Ano Sarge? Ay ano, Kachoy Ronnie. Saan tayo? Meron din doon. Dito tayo. Dito. Pabayaan mo sila doon sa ano na yun. Nakadali na Kachoy? Wala pa? Kakarating mo lang din. Dito tayo. Ayun. Boss. Good morning. Ang luwang dito Sarge oh. Oh yan na. Lo, biniwas na. Taga dito rin kayo kuya? Ay, tay din. Nakakuha na po. Dinaanan ko lang kayo dyan kanina, nakamotor eh. Sila yung nadaanan pala kayo kanina. Karting ko lang din. Nauna sila eh. Makagat dito, nakarap dito. Ay, ano pangalan niyo boss? Alan Buentes. Ayan si Kuya Alan Puentes daw. Ang ganda nga ditong area na to. Nandito ako. Nakarami ka? 7 to 10. Dami kaya? Naubusan ako ng pain kasi tirang pain ko. Oo. Ganda mati, sabi ko sa inyo dito mati oh. Aga pa oh. Sige Kuya Alan, dito kami. Sarge, ano narinig mo na Sarge? Ayun mga toy, good morning po ulit sa inyong lahat mga toy. Ayun, kasi din naman mukha ang galing mag-ramon. Ang ganda rin ah. Ayun sila Kabingwit, si Kachoy Mang, si Kachoy Christian, andun mga toy oh. Sa may narbisan namin ni Manoy Vic, Ninang Anglers oh. Tapos si Kachoy Bernard andun din. Nagdadalag, andun si dulo. Maganda rin tumatay magdalag. Tapos si Kabayabas TV mga toy. Kabayabas! Yehey, good morning! Morning, maganda ka sa morning. Siyempre si Kuya Alan ulit no? Shoutout sa inyo mga lahat mga toy no? Wala na dyan. Ang fishing spot natin. Tara, sit up tayo. Bottom sit up gagawin ko mga toy kasi nakaraan punta natin dito talagang sus Mario si Manoy Vic, puno yung cooler niya. Dito sa gitna ako. May ano pa, may ikubag pang pinaglalagyan. Bakit? Ano, Kachoy, saan ka? Dito, balik. Bakit? Bahala ka. Hindi ka na makahuli. Hanap ka lang. Baka naramdaman ni ano. Tara mga toy. Huli na. Maganda nga rito, dami rin nakuha si Kuya Alan kahapon.
Bahala ka dyan. Kanya-kaya tayong pakiramdaman nito mo tayo. Tara. Makakagat na sabay yun. Oh. Baliktad. Ay, doon pa sa malayo. Ayan mga katoy, ito na. Yan. Pang malakasan tong sit up ko mga tayo. Tatalang tatluhan yan mga tayo. Yan o. Bottom sit up tayo ngayon. Hindi ako gamit ng floater kasi nakaraan. Grabe. Pinabilaban ako ni Manoy Vic talaga ng sa bottom sit up niya. O yan, dyan tayo mga tayo. Yun, pwede na yan, ganyan lang. Malapit lang kasi maliit lang yung singer ko eh. Ayan mga tayo. Ganyan lang siya. Tapos sisit up pa tayo ng isa para malaking chance. Dalawang ano natin, sit up na pambutong. Naku, kinakantsaw na tayo ng ibon. Tinatawa na tayo Kuya Ron eh. Yan o. Daming ano, inakay oh. Nasira yung side mirror ko. Nalustre na naman, ano ba yan? Mahal-mahal na nga ng gas eh. Meron na naman up-eyes na naman. Ito malang kumpanya yun eh. Saan? Personal yun. Yung ano, gamit sa company. Hindi wow. Hindi ah. Yan mga tay. Sit up tayo pangalawa. Hindi tayo mga tay, pangalawang sit up tayo. Oh. Oh yan, nakahuli si Manay Alan oh. O, baybasan na yan. Kasi bayabas ka agad. Hindi pa nga nakakapag sit up tayo, babayabasin mo agad. Yan Kuya Delphi no. Nakakatawa si Kuya Ron. Bayabas TV. Nako. Unsubscribe ka talaga. Bayabas ka agad. Wala na ba nangyari ito? Ha? Ayan na mga toy, kinakagat na oh. Yan o, kagat to. Yan o, hinihila na oh. Huli na nakagad Kuya Ronnie. Kikita ko na kagad yung ano eh. Yung tali. Original. First cuts kagad, nagsisit up pa lang. Yan si Mario Alan na ulit oh. Biwas na po. Huli na. Wala ka. Wala ka. Ano laki. Laki kay Kuya Alan oh. Sumisigsag. Sumisigsag. Mayroong bagang huli no. Ayan, kajay. Christian. Ano mayroon na, nakaisa na ako. Kasi Manay Alan, dalawa na. Ano? Meron ka na ulit doon? Mag-isip-isip. Di ka pata nag-resit up eh. Maka nag-intro ka pa lang Kakatapon ko lang yung mga to eh. Ayan lang oh. Pag nadawian tayo ng ano ito mga matamaan ka. Yun. Talsik yung bullets. Gachoy. Woohoo! Welcome sa Taytay. RMDC Villas Mauner Association. Yun ang spot dito. Matahuli ko Allah. Ayan mga tayo, nakasit up tayo pangalawa. Kasi nga, ang kaya mo uwian nila. Si Kasi De La Cruz. Oo, ang kaya mo uwian, ang huli nila, 5 piraso. Sabi ko nga, pumunta sila rito. Sunod-sunod. Pumunta sila rito, iwan ko lang. Kaya dami ko nang huli, siguro. Mga 8 na, kaya mga 5 lang Tayo mga tayo. Pistuhan natin na malapit dito. Yan na naman. Yan na naman mga toy. Di ka pa naman pumupukol kasi. Lulok ka na yun wala ka. Uy. Grabe laki. Kaya mo Hindi naman ako madoyo. Ang totoo mga tayo. Kanina pa sa akin, nakakaunto ka.
Pupunuin ko kaya to. Excuse me po. Di ka ata humingi ng ano, ng blessing kay Taytay. Sabi ko kanina ba, kaling araw. Sitio Lumang Ilog pala to. Yung street na yun, no? Pero Sitio Lumang Ilog pala. Oo, yung street na, di ba may road 1, road 2 ganun. Hanggang Block 37. Swerte itong ano. Dito. May kamayan pa ito, di ba? Oh, Damayan ba? Oo. Oh, parang Damayan nga nakita ko. Malaki kamayan pa rin ito. Grabe to, nakadalawa ka agad oh. Kabila, malaki kamayan niya. I-sit up pa lang eh. May floodway. Yan mga toy, punta na kayo dito mga toy, hanggat ano pa. Di pa na ano ng mga namamante. Kasi pag bumabaw to, oh, ano pala ngayon mga toy, Sabado no? Anong pizza ba ngayon Kuya Ron? Kuya Ron March 28. 28. Yun. Nakamamaya biglang bumabaw to, masisi na naman ako. Ba't wala na naman pala doon katid. Kaya hanggat may tubig pa mga toy, puntahan nyo na to. Ayan, tatlong tumatoy para malaking chance ba na makahuli tayo. Tatlong hook ginawa ko. Kaya malalaki mo tatlong hook. Ay, tumapon yung isa oh. Oh, dalawa na lang. Kaya pala style mo tatlong hook para sa'yo eh. Pinagandaan ko talaga is mata to. Dapat nga ano to, 4 eh. Kaso malang hook. Ayun na. Natanggal eh. Matanggal yung pahay. Nakamaw. Nakamamaw na sila dun ha. Sino nakauli? Nako, si Katsidil Marian. Yun, ganda. Ba't akin layo ka to eh. Nakamamaw na sila dun mga to eh. Oy! Ay si Mac. Yan na naman mga to oh. Oh, mga to kinakagat na. Yan na. Ito na. Kuya Ronnie oh. Isa pa. Oh! Yan na naman Kuya Ronnie. Oh yan oh, tingnan mo nagsisigsag na naman. Oh, bro. Lolo na naman Kuya Ronnie oh. Oh, di ba? Uy. Ano Kuya Ronnie? Ayaw! Bakit? Nakatak na ayaw pa rin. Grabe, ano laki mga to oh. Mga magdadaing na kaya ako dito para pasalubong sa Tarlac. Nakakauwi ata sa Tarlac mga to. Sana makauwi tayo para ano. Oo. Opo. Yan kasi ang ilaman lapas oh. Yan na naman, kinagat na naman daw sila. Pag-i-enjoy to. Si Kuya Francis gusto kong makakano dito, maka-experience eh. Tsaka si Manoy Noel Cruz, kaso nakauwi na. Ayan mga tayo. Oh, di ba? Huwag mo nang putulin yung bulat. Lalapad daw dun sa kabila. Ayan mo. Wala lapad, akin wala. Pwede ka lumipat Kuya Ronnie. Si Manay Alan na nakakahuli, ba't ikaw hindi? Sabi ko nakalimutan, tubig ko, kayo nga. Ay, signs of aging na yan Manoy. Ayan na naman oh. Oh, ano tayo? Oh, yan na sa kabila. Nagalaw ko ba? Parang nagalaw ah. Oh. Nako. Si Kuya Berting. Kuya Ronnie. Talaga to si Kuya Ronnie talaga. Kinalimutan ka Kuya Berting oh. Tsaka yung pinsan mo mag-enjoy yun dito. Ayan na naman tayo. Ayan o. Yan na naman o. Oy, di inabot. Di inabot. Gagantihan natin mga toy. Gagantihan natin. Meron pa yan eh. Huwag natin lagyan ng... Oh yun o. Oh yun o. Si Kuya Ronnie. Ay grabe. Nagkalaka. Lolo. Si Kuya Ronnie.
Kuya rin, ano na, lumipad na Kuya rin, ano na sa taas. Yun, uy, ganda, ganda, ganda. Oh, grabe, oh. Grabe ka talaga Kuya rin. Bigat. Ay, Ang laki naman. basta yung nandun sa pisang mo, nakalimutan ko rin ha. Nako. Walang lagayan ng cooler, matindi to. Mabigat din kaya, malayo-layo. Kukunin ko rin yan eh. Mamaya magbangka ako eh. Kuya Ronnie kasi. Yung pala, Ah, dito punuin mo na lang to. pagkakuha mo to. Ito ipupunan ni Kuya Ronnie to, lalagyan. Dumi. Hindi yan, matatanggal yan. Ayan na naman, oh. Pupunin ni Manay Vic yung bangka. Pero naman, oh. Uy, sus. Yawa. Kamanoy. Sayang naman nun. Natak na eh. Inato. Aagawan ka talaga Kuya Ronnie ito pamiwas. Pag inagawan ka dyan, goodbye ka. Kaya gitong ko nga, oh. Butong naman tayo para ano. Nakaraan kasi 3 beses pala ako kinuha, 3 ba o 3 o 5. Yan na naman si Kuya Ronnie na naman, oh. Arulo na naman. Kuya Ronnie, yan na naman. Uy, uy. Yan na naman. Huli, huli. Hula ko. Ay, ito maganda to. Original to pag ganitong hatak. Pustahan Kuya Ronnie. Oh, original. Original. Pag ganyan ang hatak na bara-bara na yan, alam na this. Ay, gaganda ng size. Mga mano, yun lalaki ng ano. Salap. Thank you Lord. Wala na tayong pang ano. Lahat na nakuha. Itapon natin to kahit meron pa namang konti. Sayang oras. Batahan mo, nahiwa mo sa motor ha. Kulang na lang maiwan lahat ng ano mo Kuya Ronnie. Buti di naiwan ng pamiwas. Eh siyempre Lagyan natin ng ano to. O yan na naman mga tayo. Oh, inuuga na naman mga tayo. Sige, isa pa. Isa pa. Ay, luga na nga, isa pa. Hindi, bibigyan ko siya ng ano, magandang laban. Weh, Oh, yan na. Sige. partida pa. Partida. Oh, yan na. Oh, wala, tumalon. Oh, nakawala. Tumalon Kuya Ronnie. Talog ko eh. Ang ingay ni Kachoy, grabe. Ang aga-aga nang istorbo sa mga tulog. Yan lang kayo mga toy, no? Istorbohin ko yung mga ano. Magkape na kayo mga toy. Gising gising. Kuya Delpin. Di makawala si Kuya Ronnie, oh. Kunin ko pura aroyo. Delpin. Sa kanila napaka ano na yung ganyan, ah. Kung mayroon nga lang arroyo dun sa may Tarlac sa pisto ko, eh, yun na lang ang tingin ko. Kaso wala eh. Wala rin pati nga tilapia. Mariusip talaga. Paano kaliit-liit pa lang binibira na nila. Ayun to, hindi lumalaking wala nagsisimilya. Dapat dun ang lagyan nila maraming arroyo, no? Kulang yung isda dun. O yan na naman. Ayan na, pamamantiyan na ni nanay. Si nanay, oh. Mamamanti na si nanay. Doon ka na, sa kabila, nay. Salamat po, nanay. Salamat po. Advance Merry Christmas. Yan na naman mga tayo. Yan na naman, Kuya Ronnie. Inukuha. Opo. Sige lang po, nay. Ang dami doon, oh. Ayun yun. Huwag mo, minumura mo kasi. Minumura mo. Ang dami nga kumagat sa'yo eh. Wala nga. Yan na naman, oh. Oh, yan na naman, oh. Oh. Oh, yan na oh. Yan na naman. Allah. Kunti lang kasi Kuya Ronnie. Hatakin mo na kasi mababaw nga ito, yun. Katulad yan, oh. Sisigsag, oh. Oh, grabe, ay. Oh. Ay, sus, grabe. Nako. Binaon pa dyan. Natrap, oh. Natrap sa ano. Ayun, yun. Nako. Natrap Kuya Ronnie. Nako, yari ako.
Ulit ba yan? Ay naku, na-trap eh. Yan o, sa may ano? Sa may plastic wine. Aruyo ata. Ay, aruyo nga. Ang pula oh. Ay, aruyo nga. Ang laki oh. Mati, lusungin natin kasi ano, sayang yung sinker ko eh. Ayan, laking aruyo oh. Sumabit eh. Dito ka. Kaya pala napakaraming isda oh. Puro pala ano dito. Magdasal ka muna. Oh. Mayroon nga doon, paikot yan. Paikot yung ispat na to. Ay, salamat. Grabe oh. Sabi, ganda ng huli nga dito mga Kuya Ronnie. Mamaya maya lang. Hindi lahat ng ano kasi aruyo yan. Hinahuli na naman. Gaganda ng size mo ito. Yung lalaki oh. Mamaya, puro na yung original yan. Ayun mga ito eh. Oh, pukul mo lang. Yan, ayan lang. Oh, pala, layo pala naabot no. Layo naabot ng ano, iyo. Sa akin? Yung Manibik, pupunta pala sa Philip Robles. Sa akin, dyan lang oh. Maganda nga yung pukul mo yun. Ayan na mga tayo, inuuga-uga mga tayo. Oh, hinatak agad ah, dalawa. Oh, oh. Oh, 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 lahat may uli oh. Lahat may uli. Ay, nakawala isa. Nakawala isa. Asan na? Ito, yung isa yung nasulid. Ah, original, ang laki. Ah, bulan. Ah, bulan. Oh, grabe oh. Oh, oo nga. Oh, dalawa sana mga katay eh. Nakawala yung isa. Ganyan mga tayo dito. Ay, ay, sarap Kuya Ronnie. Ikaw lang, ako wala. Sayang yung isa nakawala. Kumusta kaya sila ron? Ah, Yan, hinatatlo pala. oh yan huli. Ala, may parachute oh. Kuya Ronnie. Ikaw original. Ayan, yan may huli oh. Yan, nakakuha rin Kuya Ronnie oh. Ah, hindi kaya. Ay, God. Ay, minura pa. Ayan oh, hello. Ay, dalawa. Dalawa silang parachute. Ano po, puro ano sa akin? Parachute mga tayo. Ayan oh. Nagsusurvey siguro sila oh. Pulahan tsaka ano, dilawan. Ginawan. Totoo kaya yan, magla-lockdown. Huwag naman sana kayo. Mariusip na yan. Ano gagawin nila? Di tayo papalabasin. Sa akin okay lang yun. Kaya ba natin tayong pakainin naman? O yun, kuya Alan, oo. Oh, original. Original. Naputi sa akin sa'yo. Ano? Ah. Napunto ko dyan. Dito ko pumupukol sa napakalayo. Kumakaliwa nga ako kada pukol mo sa ano, panyambabayabas ka na eh. Diyan lang, napakali. Malapit lang pala yung ano yun. Hindi mo na kailangan itapon ng malayo eh. Ah, Hindi mo na kailangan itapon ng malayo. sino nga eh. Nabukod lang pala ano eh. Babanding-banding sila ng mga tayo. Yung dalawang parachute. Ayan na naman, Kuya Ronnie oh. Yan na naman Kuya Ronnie. Dyan lang talaga sa gilid. ay, original to. Laki na naman to. Oh, original na naman. Oh, dyan lang pala Kuya Ronnie. Huwag mo na masyadong lakasan. Oh, oh. Ay, puta ka, happy pa
Oh, may inaano mo lang, may laman na. Original yan. Original na, Kuya Ronnie. Oo, original na. Grabe yung lagi. Sinalo ka agad? Mga gutom nga dito kasi ano to, mga nakukulob dito sa ano. Kaya punta na kayo dito mga toy. Naku, wala pa si Kuya kasi Benedict. Ano na kaya nangyari doon? Ayan na. Ayan na, dalawang pulahan. Makati yung size ng hook ko mga toy. Ano to, 10. Makagis ko, sinalo lang. Catcher. Nag-aral lang ano yan eh, ng softball. Soccer. Ay, soccer. Yun, banding din sila. Ang ganda ng banding nila, no? Grabe, matak na rin pala sa kabila, oh. Uy, tahimik lang kayo dyan, ah. Grabe naman yun sila. Diyan lang mga tayo. Oh, napakalapit lang. Makagis ko. Hindi, ang style kasi di minsan dito gagalaw-galawin mo eh. Tapos biglang minatak. Pero no, wala tayong stand na kayo. Sunod, bigla tayong stand dito, oh. Yung lagayan, oh. Hinatak na naman. Ayan, huli na naman si Manoy Alan, oh. Huli na yan, Kuya Ronnie, bandang kaliwa mo. Pag once na may makita kang kakaiba dyan sa ano mo, pitikin mo na sa may linya mo. Minsan ginagalaw-galaw natin, minumukbang nila kaagad, eh. Huli? Naku, naputol daw. Sayang. Ayan na mga to, oh. Wala, hinatak na. Isa pa. Wala. Huli naman, oh. Uy, ay ganda. Nakawala. Huwag naman tawat, tinatawanan tayo mga to yun, Kuya Ron. May laman pa yung konti. Bigyan mga kamalas malaki. Pinakamalaki mga toy. Lord, bigyan mo ako. Natawan ng Kuya Ronnie kasi yung malaki po. Minsan pinagalaw-galaw mo ito tapos meron. Ayan na. Ayan na. Wala. Obvio. Ayan, original yan. Original yan, Kuya Ronnie. Oh, ganda, oh. Ayan, sure si Kachoy Bernard dumating lang, oh. Nakakuha si Kuya Ronnie na malaki. Wow! Ibigyan natin mga Kachoy si, si Kachoy Benedict. Ito, Kachoy, oh. Akin na. Oh. Kachoy. Ayan, bigyan natin ito. Yun, oh. Naka ano ka lang, Isang aroy. ano mo rin yan, magagamay mo rin yung kagatan dito. Yan, oh. Ito pa. Matumal, no? Ayan, bigyan natin dumati. Mamaya maaga pa ito, kagat pa, maaga pa kasi. Pat maaga pa naman kasi, ah. Ayan kasi, shoutout pa kami, shoutout ka tayo. Ayan, kasi Sa mga kaibigan ko dyan. yan, mga ano, Rosario Anglers, no? Ayun. Sige ka, Choy. Salamat po. Okay. Ingat.